Welcome back once again mga bro. This is Brother GRTV, ang iyong lingkod. Tayo po ay mayroon pong pupuntahan ngayon na ating i-update na daan na ginagawa dito sa Lingayen going to Binmalay. Ito po yung bypass na ginagawa at isa sa mega projects ng gobyerno dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan, na ating silipin itong ginagawang proyekto na ito. At kamakailan lang ay napabalitang nasa almost 88% na yung natapos dito mga bro. At napakalaging bagay ito sa mga motorista. Ito ay maluwang, ito ay 4 lanes na kalsada. Yan. Ating binabagtas ang tulay ng Dumalandan at tatawid ng Baay. Ito yung tulay dito sa part ng Lingayen. Yan, Baay na tayo. Elementary school tsaka barangay hall. Yan. Yan o. Dito yung mga heavy equipment na. Saan kaya magkukonekta ito, no? Yan. Tingnan natin. Diyan yung part na papasukin natin mga bro. Yan. Inikot ko lang kayo. Dito papasok tayo dito. Yan. Dito na yun mga bro. Mismo. Ito yung bahagi na ginagawa pa mga bro. Ano? Yan, magpapalam tayo. Boss, good morning. Pwede ko bang masilip yung ano bro, yung doon sa may dulo? Ano lang, titignan ko lang kung ano yung itsura doon sa doon sa kabila Apo, doon na yung hanggang sa dulo lang sir. Sige sir Salamat sir. Yan, pinapasok tayo mga bro. At ito yung update ng nagdudugtong dito sa kabila. Yan o. Kasi ginagawa pa yung karugtong dito. Bali ito yung tulay. Yan. So, ibig sabihin, yung tulay ay natapos na. Bali yung karugtong na lang. So, may ginawang tawiran ng tao dito. Accessible na sa mga taga rito. Maglalakad na lang, oh. Yan. Oh, napakagandang tulay ito. Yung tatawid na sa may bali main road yung papuntang town proper ng Lingayen. Yan, ito na yung CSI oh. Yan. So sarado pa. At sa tingin ko malapit na ito mga bro kasi parang ito lang yung nagdudugtong dito na hindi pa nagawa.
At minsan na nakadaan na tayo doon before sa kabila. Yan, ibig sabihin, bali ito na lang na ang remaining na ginagawa. Pag natapos ito mga bro, ay yung 22 minutes na pagbiyahe from doon sa may junction, doon sa may bahay, ay nasa around 7 minutes na lang daw hanggang doon sa may Binmalay, sa Biek Binmalay mga bro. So napakalaking ginhawa din sa mga motorista itong project na ito, at lahat po ay makikinabang dito mga bro. Alam niyo naman na ang daan ay napakahalaga sa pamumuhay ng mga mamamayan, o bahagi na sa buhay natin ang daan mga bro. Yan, kung napakaganda ng daan, yung buhay ay hayahay. Yan. So nakikita natin yung pundo nito ay mayroon ng outcome. Yan. Mayroon ng resulta. Napakaganda. Babalik tayo doon at tatawid tayo doon mga bro. Napakaluwang nga talaga mga bro. Yan. So approaching tayo sa pangatlong tulay. Yan. Pangatlong tulay ito. Luwang. Yan, so diretso muna tayo mga bro. At diretso na tayo. Yan o. So talagang napakabilis na ng oras na pagmamaneho magmula doon sa Lingayen hanggang dito sa Binmalay. Iwas pa sa traffic mga bro. Yun yung iniwasan ng isang motorista, ang matinding traffic. Yan, at mayroon pang pang-apat na bridge doon na natatanaw ko pang-apat na tulay. Susubukan natin mga bro na magbiyahe ng pabalik nang hindi na tayo magpapalipad ng drone para makita natin yung estimate. Yan, so bali nandito na tayo. Dati dito mga bro nagpapakanan. Try natin kung pwede. Magdidiretso na pala ito. Okay, so ito pala yun.
try natin kung pwede dito may dumaan kasi doon dati doon yung daan mga bro na papunta sa may crossing. So i-try natin. So bali ito yung actual na magiging daan dito mga bro. Ayan, dumadaan na tayo. Bali ito na yung karugtong ng daan going to Dagupan mga bro. Ayan. Pero dito lang muna tayo, hanggang dito lang muna tayo sa part na to. Yung update ng bypass road. At dito nagtatapos ang ating road update sa Lingayen Binmalay Bypass Road. Habang unti-unting natatapos ang proyektong ito, mas lalo nating nasasaksihan ang pag-unlad ng infrastruktura sa Pangasinan at ang mas magandang biyahe na naghihintay sa ating lahat. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa BruGR TV para mas marami pang road updates at travel adventures. Maraming salamat sa inyong panonood. Ingat sa biyahe at magkita-kita tayo sa susunod na video. God bless!